1, 2, 3, go! Ayun nakaibabaw? What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ayan, for today's vlog, ayan, nandito ulit po kami sa farm. Bali, ang gagawin po namin ngayon ay maghuhukay tayo ng kamoteng kahoy. Sana may laman. Pero nung nakaraan may nakita kasi kaming nakalitaw. So, naisipan namin gagawing biko kasaba. Ayan. Parang first time kong matikman yan. Hoy, masarap yun. First time. Natikman ko na siya. Kaya naisip ko rin na ano kaya pwedeng gawin yun dito sa sa bukid. At syempre guys, update ulit namin kayo dito sa aming kubo. Bali meron na siyang tulugan. Tulugan ni Gigi. Higaan na. Pagdating namin guys, bininyagan niya na, higaan niya na. O syempre yung tatanggalin nating kahoy ng kamote, itatanim rin natin dyan sa gilid-gilid ulit para meron ulit tayong maanin sa susunod. Let's go guys! Tara! Nagpunta si Papa dito kanina. Nagpakain na yun eh. Ako nakapagpapagod po naka kabra. Ito ka man. Meron kaya? Ayan ayo. Nay! Simoy mulagat nga kamute. Diba nakaibabaw na siya? Tatanggalin na natin to kasi gusto kong tamnan to ng ng marigold. Na. Bakit? Buhatan? Ay kanan? Huwag gabutan? Oo, kasi matanda na rin yan eh. Dito pa sa dito sa kabila. Yan to. Ito, dalawang buwan mo. 1, 2, 3, go. Lumaban. Walang kabro tayo baon? Ay yung wala na dyan kayo. Hukayin nyo na lang. Kasi hindi na pagalitan ka na naman Tiligaya. Kaya nga nagsama. Kayong dalawa, paano magsigaling yung mga gugot nyo? Puro kay tabako. Wala na. Kuhan eh. Samantalang ko pa lang. Pag nangipin ako, hindi na ako magsigarilyo. Sus! Sabi mo lang yan eh. Oo. Ayun oh. Siguraduhin nyo lang na pag may pustiso kayo, hindi na kayo magsigarilyo. Hindi ko makabe. Ayun, hindi ko may Hindi maipapangako daw ng tipasay. Ah? Bahala pa eh. Oo. Tiligaya pangako niya pero sa Antipasay hindi niya may pangako. Baka isang bulo. Bawiin ni Gayem yung pustiso. Bigay niya sa amin ni JJ. Yung nakita ko dyan ay isang na. Ito po tita. Mapag makagago, makalakong. Ito yung mapait oh. Ikaw din. Nabulok na yata yan. Bulok na nga. Bulok na. Hanggang dito na lang to. Kulong mo. Isang Yan, kilo. Laki na yan. Ayun yung nakaibabaw? Opo. Ito yung nakaibabaw nung nakaraan. Gumang kukukuto nga niya. Katun tayo ato yun. Ako. Yun. 1, 2, 3, go. Na, ang tele. 1, 2, 3, go. Saglit, nilang gam. Nakay ko. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. May isa pa. Ay no, bata. Yun, bata-batuta. Ito pa oh. Ay, nako. May bulaki pa. Nakadami oh, bulate. Nakahaba. Hay! Saan? Ayan sila oh. Wala man dyan. Pwede pa yan. Pandagdag. Oh, diba? Akong mag... Ikaw na nga ante, magtanggal. Ito pa oh, pwede pa siguro to oh. Hindi na rin, Jeep. Ay, hindi na ba? Tanggalin ko to at itanim natin mamaya.
Dito ante, magtingin tayo. Dito leg. Huwag yung pabaliktad ha, huwag yung putul-putulin muna. Ano, Diyos ko. Talagang mga ko ko. Bumakit tao. Yun, may bunga. May bunga. Maliit. Pwede rin doon na lang oh. Makaya. Magtanim. Kas ng kamote. Ang dami-dami ito. Kaya dyan o. So, Diyan sa sa pagitan ng mga saging. yan. Makamatay. Baka mapandagan ba ka? 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Ay, banda na dyan. Tapos yan. Matabulong, matabulong. 1, 2, 3, go. Yun! Ay, napakatindi ako. Na, nagdakal. Isa ba? Yun oh, matigas na. Saan? Yan. Walang laman. Walang laman. Ayun, Ito meron. oh. Ito may Ay, maliit. tante oh. Ito. Ito oh. Nakuha ng laman. Ito. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Yun. Ang tikas na. Bulok. Malaking dulo. Mga nakunan na. Kabantaut. Ang daw. Kabantaut. Na. Last 2. Kadaming bulati o. Nakabandam ito man sa. Nay, bulok din. Yung isa, last na. Ay, ayos na rin yan. Ito baka may ganito. Ito yung maluwang ang pagtanong pala o. Kamutin ka. Kuwan nga marigold itanim ko dito. Ha? Marigold. Eh, 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. dito yata parang hindi siya nakaayon dyan eh. Dito banda. Dito tayo nagkuhan. May diretso tayo sa spa. Ano? Bidigos tayo. 1, 2, 3, go. Ay, na. Awan na rin yan. Putol. Hindi na yan. Meron pa dyan sa ilalim. Ito. Hindi na kuha. Meron ang tayo. Ayan o. Wala na. Wala na. Dalawa. Dalawang laman? Ito. Ito kasi. Bitbitin ang 2 kilo. Kakukit. Ha? Pinakang sabaw na. Okay guys, ito na ang ating upuan. Yan, 'di ba? Ang ganda na. Kaya lang nakulangan pa kami ng tabla kaya hindi pa magagawa yung dito, pero Mamaya. baka mamaya. Naghanap pa sila ng tabla eh. Ano ante, ginataan manen? Gawa tayo lang ng kakanin. Yung ulam. Kakanin naman. Kakanin na naman eh. Ganda na pwesto mo ah. Siyempre. Nakasagraw ka manan ante natag. Dami ito oh. Pahingi nga kami. Oo, magdati tayo. Madami. Wala ka ng patula doon? Sa inyo? Yung ka naman eh. Nakalagi dadakil na.
Okay guys, dahil may nahinog na naman sa ating kamatis, mag-harvest ulit tayo. Kamatis. Palipas na itong kamatis guys. Naka ano na rin kami dito, mahigit 1,000 yung pinagbentahan. Pero marami pa naman siyang mga hilaw-hilaw. Oh. Kaya natin yun, kadami. Sabukin na eh. Huwag mo na yan. Nagmura ulit ng ano, nabawasan na naman ng 5 piso. 85 diba dati? 80 ngayon. 80 na naman ang kilo. Buti ka mo, 5 piso lang binaba niya. Bali itong lupa na to guys, papalahin yan, ililipat dito yung iba para magpantay. Bali ito lang natin na. Ilan ba yung sa kabila? Ito. Amin lang yan. Ito guys yung amin harvest na kamatis. Ang dami ulit. May 2 kilo yan. Meron na? Magbigan. Last na to. Last na to. Marigregatan ka na ni Antipasing tilanglangan. Kasakit kasi mag-upo dyan, oh. Kasi dyan sa gitna ng pit mo. Saan ay? Ano guys, sa may pingpeng? Kaya ning ban ko na yun, dapat mo guys. Yan, pansamantala guys, dito muna kami magluluto kasi hindi pa natin ito magagamit. Pasal-salapol agad kami dito. Hindi pa tapos. Igayin ko itong guys para matagal ko yung sabaw-sabaw niya. Baka mapait. Ako man, hindi sa nagtatadakulap ko man, nag-music. Oh, astig yung ginawang lutuan ni Tita Ligaya. Magawa tayo ng iba pag medyo malinis-linis na dito. Hindi mo kursunada. Mataas lang. Yung pugon ang gawin na sa lahat para maulit. Ang magkukay. Oh. Yung ganun sa ginawa ng tambos ko. Ano mo to? Damihan natin ng kahoy at mataas yung kaho ko. Parang gawa tayo ng pan. Hindi na namin hinugasan yung ano, yung kawali at latik lang naman ang pinangluto dyan. So guys, lulusawin muna natin yung ating butter.
Kala nyo maggata na naman kami na. No? Di kayo nagkakamali. Ay, ano tayo ngayon kakanin? Ako natin pag isunog. Ito lang yung aming na ano, Dami na yan. naladok. Yun guys, lagay na natin ang gata. Ayan. Nalagyan din natin siya guys ng food color. Ay, sitaw. Yung kulay yan, violet. Yes. Konti lang ang kulong niya. At syempre, sugar. Ante yung sugar. Ante. Putin mo na bukas yan doon. Yung iba nandun. Buti na lang. Buti na lang mayroon silang stock. Yan yung brito niya ito. Eh, mekos mo na yan. Tikitak. Tabang niya. Sobra na yan, insan. Mekos-mekos mo na yan. Ang tita ko, sobrang linis na yun ni tita ko. Palang pala yung kalan yan. I-tornado mo na yan. Sige pa, imekos-mekos. Ikon namin yan. Grabe naman yung insan ko na yan. Paano kung gawin? Sobrang linis na yan. Sobrang linis na Sobrang yan. linis na yan ang kawali ng tita ko. Sobrang linis ng kawali ng insang ko na yan. Sobra na yan. Hindi ko na araw-araw kagid na. Lagay na natin guys ang kwan. Ganda na yun. Multigan na guys. Buti hindi nabaliktad. Yan, lagay na natin ang ating kasaba. Antay natin siyang magpalit ba. Hindi ko rin tuwid dyan. Ang masarap to ah. Hindi kasi yun ang kambing, payat pa. Lagyan mo kaya ng kunting gano'n. Madami din pala eh. Yung Tuyuin pa yan. Parang biko na rin siya. Tuyo. nahulog yung. Hindi pa man sigurado kung may Kailangan lang to guys, halu-haluin. Kasi baka masulog yung ilalim. Minekos-mekos na ng auntie ko yan. Grabe naman yan. Sobra na yan. Sobrang linis na yung auntie ko naman. Sobrang linis ng auntie ko na yan. Tunay na malinis. wala na rin yung maitim na ito. Auntie, panoorin mo ba ganyan auntie? Saan? Si Mr. Nobody. Minekos-mekos na ni auntie ko yan. Saan? Hindi makarelate. Mix. Magtakbo na itong palayok. Malagkit na. Malagkit na. Hindi pa yan. Ano pa. Eh, wala namang malagkit yan. Ba't nagalagkit? Di ba dilaw? Kamuti. Dilaw ito? Garawan na eh. Makunat na eh. Bigyan naman ako ng lang eh. Mayroon pa boga. Kaunti pa. Tulan mo lang. Magtulan lang ng kaunti. Babay. Pwede na yan dito. Para hindi siya magdikit-dikit lang. Ay nako. Tapos na rin ang aming kubo. Di ba ako nante? Kasakit to. Kaya nga, basta. Narigrigat sa tayo mo dapat. Ay, nay! Narigrigat sa tayo mo dapat. Hindi ko. Yung malagkit na. Ay, malagkit ako nalpasa eh. Pinaluto mo din malagkit. Talagang ano siya. Mapalit. Ang maray. Dapat ganyan siya. O, yan o. Ah, sarap ng hangin. Sarap na tulog ah. Tulugan na. Pwesto. Pwesto.
Madami na rin pala yung nakuha natin kamote. Sakto. Oh, yung kaputi mo dito. Ano naman? Sana yan, pang-ding-ding yan. May tubig pa man ako. Kapalot. Ang galing. Ano, nagasok. Sarap ah. Okay. Makunat kasi itong kon na to, kulay puti eh. Pero kung ilampas natin sa halid eh. Sarap. Kurso na dama. Baka malututang ka manan. Tapos natin din. Dami na bilad na. Ganun to, kataan. Ganun talaga. Ayan, syempre, ating... Hindi mo na pinapatuloy. Ihiwa. Meron na. Ayan, para makabingay. 5 pesos each. Mura. Lagyan mo. Yung. Ayan, ang sarap. Lagay natin ang ating ano, ladit. Sarap. Maghiling muna kayo. Sarap. Parang bagong ligo ka tuloy ante sa langis. Parang kaitim pa nga ng buhok na. Sulat yung pan ah. Nakaapad man ni antipasing datang. Awang mati. Bulong di ataan. Pinindot tayo guys. Dakulap. Sarap ang kape dito. Sarap sana ang kape eh. Kunin mo na yung tita. Huwag mo na itira yan. Luto ang maduna. Ladot. Ladot. Favorite ng bayan ang ladot. May natutunan na lang kayo sa panibagong episode na to. Bago Meron sa... na yan. Pwede pala gawing biko ang ano, kamuting kahoy. Butit sa kitchen, di mo problemang nyog. Marami. Chen, oh. Ay masati na ramid na eh. Gawin daw ng tiligar sa New Year. Ante. Ito ang assignment mo sa New Year. Ay sa anniversary natin. Magkuhan wala mang kamuting kahon. Lalo, pityan na ngayon. Dos na. Ay, 3. 4 na bukas. Kabila isla, mag-anniversary na kami guys. 1 month na lang. 1 month na lang. Isang taon na lang guys. Isang taon. Halos isang buwan na lang. Yan. Magpaparating na tayo ng baboy. Akalain mo yun, di ba? Naka 3 years kami. Naka-survive kami sa 3 years. Sana umabot pa kami ng 20 years. Ano kayang ganap natin sa ano? Kaya kami na yun. Ano kayang ganap natin sa ano? May naisip ka bang palaro? Meron. Nakita nyo na rin kami sumayaw guys. Ano kayang gagawin namin? Ewan kung ano. Ayun na yung malakasan mong sayo, Jay. Yun na yun eh. Talagang walang kimbot. Tinanood. Puro paalang. Jay, pinanood ko ba yun, Jay? Tawa ako ng tawa. Nagbalik ang nakaraan. Kaya ang nakapan nga eh. Wala yung maging sayo na naman tayo eh. Ng ibang sayaw. Iniram ni Kwa. Naku, Nakuan ante. naman yung Pinaghandaan natin ng ballroom dalawang na ng kanya. ante. Ha? Ballroom.
Mga chat-chaga, no? Ading masisig. Ganda. And another one wants to play. Dance with me. Yun naman. Ayun naman, isot natin. Palda na naman na pabalon-balon. Nakaganon-ganon. Makita mo Mas nakabig siya ang tinigaya. makita mo yung po siya nagtutsi. Tapos may ngipin na siya. Ayun na naman, ginakwa niya naman yung sayaw ng tipay. Nagpulag. Ako talaga dati, hindi ako marunong magsayaw. Dalawang Promise. Namin dua pa sala. Natuto ako eh. Similar may TikTok. Tapos may tiktok, Diyos ko. Ayun na yun, Jay. Nag-tiktok ako mag-isa sa bahay, hindi ko talaga masundan. Diba? Nakaraos Tao yung, ba? nakaraos yung parang halian namin at saka merienda. Alam mo, nagkakayaan na naman dyan sa kunti na yan. Hindi na ako magtangal yan. Busog na ako. Busog na. Iwin ang tiligaya. Iwin ni Gigi. Antipasay. Madapa pa ako mamaya, di ba nalang. Laguna, Lake Batangas. Tanda nakapuston. Jay igid tibay Baka kasi maunahan ako ng tiligaya dito Sa eh. Antipasay mo, nakapisto na rin pala. Hanap kayo pisto. Doon ako sa dulo mo, Jay. Dito kayo, ang dalaw kayo ni Peng. Dito maganda magpisto magkawil guys. Oo, magbaba mo yung paa mo dito. Tapos, 5 kilo. Angat. Oh, di ba? Ha? So, ayan mga ka-Dragon, bali pa uwi na po kami. Sana'y nag-enjoy po kayo sa panibagong episode na to. At sana'y nabusog po namin kayo sa Kasaba Biko ni Ate Joanne. Thank you so much po mga ka-Dragon. Kita-kits po ulit sa susunod na episode. We love you.